Patrolman, ano pa mo? Patrolman de Ramos po. Ha? De Ramos po. De Ramos? Apo. patrolman ka pa, ha? Apo. Sana, hindi ka kasama sa sindikato, ha? Hindi po, Yorota. O, oh, yun. Masaya yung puso ko makarinig ng salitang hindi, Your Honor. Apo. Sige, patuloy mo. Nung binagay po sa akin ni Sir Pinion po yon. ang ano po, sabi po sa akin, ikaw po photographer. Kasi may ano tayo, may hot pursuit. Sabi ko po, sige po sir, photographer po ako kung meron po. Tapos po, yun nga po, nagkaroon po ng hot pursuit doon sa piapo Bridge. Hindi ko po talaga ano na hindi ko nga po nakikita po ito si ano eh, si Sergeant Mayo po eh. Hindi ko dumating po kasi ako doon alas 10:00 po ng gabi galing po kaming lecture. Remain kita. Ha? Wag kang mag-stick doon sa apidabit mo ha kung mali-mali 'yung apidabit na ginawa mo, 'yung totoo lang sabihin mo ngayon dito. Apo. Kasi alam ko, maraming apidabit nyo diyan na kabulbul. Ngon totoo. Tunay po 'yung sinasabi ko po. Nung ganyan nangyayari po 'yung mga ganyan, tunay po. nagle-lecture po kami sa San Jose Batangas. Kauguna balitaan po namin, may malaki daw pong huli. Ay kami po, ang ginawa po namin sabi po ng instruction po ng TOC, for security purpose daw po, kasi po ang dami daw pong huli. Ano bang unit niyo? Ang assignment mo? Sa ka -assignment? SOU 4A po. SOU 4A? Opo. Oh, Ikaw rin, Juan, Pinyon. SOU 4A? SOU 4A din, Your Honor. Sige, ang mabata pa yung servisyo. Huwag niyo sirain ng iyong karir, ha? Huwag niyo sirain ka kinabukasan ninyo. Ha? Magsabi lang kayo na totoo. Ha? Mabata pa ninyo, tapos mag -mada madawit kayo dito. It breaks my heart. Patrolman, kapitan, masisira ang kinabukasan. Sige, tuloy. Dumating po kami sa area po siguro around 10 na po ng gabi. Naka, ako po yung driver ng Inova, nagpapahinga po ako doon. Then lumabas po ako kasi tinawag po ako ni Sir Pinion po, nandun po ako sa may bandang labas. So Pinion, kasama ba kayo sa pre-ops? No, Your Honor. Yo, the... No, no. Payoffs na executed nila Captain Sosongko. Wala po kami doon, Your Honor. Okay. Owner. So, hindi ka, paano kayo nakapunta doon? Ah, uh, yun nga po, Your Honor. May instruction po. Around 4-5. May mga nagme-message po sa amin na pumunta daw po ng Tondo Manila dahil may malaking operation nga daw po yung SOU 4A. And then, bumaba so, po kami. Si so, nagbigay sa inyo yung instruction na pumunta kayo doon? Ah, uh, ang sa akin po, Your Honor, tumawag po yung Tumawag po yung deputy chief namin na sandali Chief Winby, ano sisibot ka na Napunta mo? Sir there are personnel from uh, sir, mga RESPO. Uh, I'll be the speaker sir in that uh, program sir if I may I may be excused okay. Sir. okay so thank you but before you leave makinig ka muna Yes sir kunting lecture ha kunting lecture Nakita mo yung gravity ng mga pangyayari ngayon, di ba? Ha? Andyan ka, ang bigat ng responsibilidad mo ngayon. Ha? Please, ibangon mo yung reputasyon ng PNP. Ha? Andyan ka. Inaasahan ka ng Pangulo na ibangon mo kung ano mang mga kablastugan na pinagagawa nito mga tauhan natin. Ibangon mo. Ha? Huwag mong pabayaan na lalo masasadlak. Kawawa yung ating mga... Oh, Kapitan, masisira kinabukasan. Patrolman, masisira. Dahil na involve dito sa ganitong trabaho. Ilan lang na kinabang dito. Ah, ilan tao lang dito yung mayaman. Ah, kaya alagaan mo yung PNP. Alagaan mo, siguruhin mo na hindi na mangyayari ito. Can you give that assurance to this committee na wala nang magiging investigation na gagawin yung, yung Uh, committee on Dangerous Drugs, kalaki, under your stewardship? Yes, sir, I recognize this burden that is being uh, put on me, and uh, I'm confident that with the uh, with the command group I have and uh, with the cooperation I'm having uh, or we are having with the SILG and the NAPLCOM, uh, I do believe, sir, that uh, it in uh, Upholding the integrity of our uniform and the buds, the meaning of our buds. I'm confident, sir, that uh, we can do this. And also with this ongoing Senate hearing, sir, uh, I hope that this will be this will serve as an eye opener to to those na hindi buhay, and uh, to those who are here now na, uh lang, sir, medyo ako every time na tayo. at uh, nagsisinungaling lang ang ating ibang pulis na mangingilan lang nasasaktan na ako sir and i hope yung ating mga pulis ngayon na nandito uh, sana kung wala man na respeto sa sarili ay respeto na sa pamilya nila at saka sa uniform at badge na sinusuot nila alam hanggang ko, in, alam ko alam well well, well ginigrill natin itong mga tao na ito may mga pamilya itong nasasaktan. Ako ay naawa sa pamilya nila. Nadadadamay dahil sa pinagagawa nito nila. Ako alam kong inusinti yung asawa, inusinti yung mga anak, pero can we do? Andito tayo para mag -imistiga. Hindi tayo nandito para mag-cover up. Kaya kung nasaktan man yung pamilya ninyo, I'm very sorry. I'm very sorry dahil sa kinasasadlakan ninyo ngayon na problema. So sana at si PNP ha, ang aking advice sa iyo, No, yes, no more words. Just like this. Alam mo na what I mean. Ha? Yes, sir. Higpitan mo yung rinda mo dyan sa PNP. Higpitan mo nang gusto para hindi makadiskarte yung mga siraulo. Ganyan lang. Napakasimple. Higpitan mo. So, thank you. You are no excuse. Senator Bungo, thank you, sir. want to say something to the si PNP? Please, uh, you have the floor. Bago siya umalis. Makinig ka muna sa sasabihin ni Senator Bungo. Uh unang-una, sir, sandali lang po. Ah. Kay vice chair per person uh, uh Alberto Bernardo Sir. Bago umalis si Pangulong Duterte, ikaw yung na talaga na bilang vice chairperson. So dahil pinagkatiwalaan po kayo ni dating Pangulong Duterte na linisin po yung hanay ng uh, police, you have the authority to conduct uh, pre investigation against police anomalies and irregularities. Kasama na po dito yung uh, uh, kaso ng mga police laban rin po sa illegal na droga. Ang tanong ko lang, gaano po ka kalala sa ngayon yung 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 sindikato na pasok po dito sa kapulisan. Al alam kong mas maraming matinong pulis. Alam natin 'yan at uh, ito yung matagal inalagaan ni dating Pangulong Duterte. Ako nasasayangan sa, sa kampanya. Alam ko, kayo, pinaghirapan niyo to lahat eh. Hindi natin mararating ito dahil sa, hindi dahil sa inyong hirap. Karamihan dyan sa mga general na nasa likod ninyo, nagtrabaho yan, naghirap po yan. including the present CPNP, sir. Alam kong gusto niyong linisin talaga yung hanay ng uh, mga bulok na police uh, Sir, gaano kalala yung sindikato at gaano katagal nyo? Sabi nyo nga kanina, konti na lang. Gaano pa kalala at paano nyo ma ma malinis itong sindikatong pasok ng pulis? Salamat po, Sen. Bongo. Systemic po kasi, yung ginagamit nilang performance rating, e eh, base doon sa huli, Halimbawa, eh, kung yung uh, lalawigan o yung lungsod ay wala namang gaano, subalit hinihingan sila ng huli. Meron kasing 5 arrests o 10 arrests para ma-promote yung mga police. Kaya sometimes natitempt ta na gumagawa ng huli para lang magkaroon ng accomplishments. Kaya sabi namin, yung statistical basis sa crime situation kailangan mabago hindi porke mababa yung eh, yung crime statistics eh merong peace and order o walang walang drugs hindi rin nangangahulugan kung may huli eh wala nang mga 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 addict o mga pusher doon kaya maganda ho yung samahan namin ngayon ni General Acorda na binabago tong sistema ng ito pangalawa titiyakin namin yung pondo makakababa doon sa mga operating units gaya ng mga testimonies na natanggap natin kaya humihingi ng uh, cash reward yung mga operatives. Kasi nga, wala daw silang pondo, sila naman daw ang nag-aabono. Kaya akala nila na pwede silang humingi ng cash rewards doon sa PDEA at sa PNP. Eh doon nila mapabawi yun. Ito lang, isa lang ito, uh, uh, Senator Bongo at Senator uh, Chair, Senator dela Rosa, na naging sanhi kung bakit uh, nagkaganito na, na yung, yung problema. At yung uh, pangatlo, yung command responsibility. Nakasaad naman doon sa Section 48 ng uh, Republic Act 8551, kung ang tauhan mo eh, merong tiwali, nananagot yung immediate supervisor. Kasi closely needed dapat ang uniform service. Kailangan alam niya kung ano nangyayari. Hindi ka mukha ng ibang sangay na kaya kung may mangyari dito, sagot na niya, na niya dapat yun walang walang uh, walang delegation na tinatawag. Isa yun yes, sa... yes, sir. yes sir. Bungo. Uh, kung wala ka na question kay Juan, kanina kanina pa ito nagpaalam si... Sini si, paalisin na natin. Yun lang, sir. Ang kay CPNP naman, sir, wag nating sayangin yung naumpisahan ni dating uh, Pangulong Duterte na labanan ang uh, illegal na droga. Pag bumalik yung illegal na droga, alam na nating babalik yung kriminalidad at babalik yung corruption. Yun lang po ang pakiusap ko sir. Malaki po ang tiwala namin uh, sa iyo. At uh, last isang question lang po sir. Kung sakasakali kasakali lang, kung sa kasakali lang sa inyong dalawa po. Uh, hindi hindi naman po ang ang prerogative naman po 'yan ng uh, presidente no, ng appointing authority. Kung sakasakali kasakali lang, makakatulong ba kung itatalagang drug sar si dating pangulong Duterte? Kung sakasakali lang. Well, uh, dalawang tanong po. Unang sagutin ko lang po yung unang tanong with regards to how to make sure yung uh, involvement ng ating uh, kapulisan at paano may improve yung uh, drug campaign natin. Halos na na rin po ng ating uh, vice chair kasi constant coordination po yung mga usapan natin uh, sa uh, mga policies guidelines at saka sa kasama operating uh, uh, procedures operation proce operational procedures natin and also uh, nabanggit niyo po yung rewards uh, and uh, uh pagbaba ng pondo but if i may add sir that uh, uh with regards to this present case now that we are holding uh pagkatapos po ng SITG ay uh, talagang ipapail na po natin yung ating uh, makaso and uh Uh, we are hopeful that uh, kasi magkaroon ng joint uh, uh, investigation ng PNP at sa kayong NAPOCOM. We are hopeful that uh, uh in the coming days, we will be able to file all the necessary charges against those who are involved. Now, uh, with regards to the uh, uh uh appointing the former president as a drug assist, mm -hmm. but, uh anything on the campaign against illegal drugs, po? Uh, I'll be supportive po. Salamat. Yun ang kinakatakutan natin pag umalik na naman yung sindikato sa polis. Yun lang po pakiusap ko, Sir, GPNP. Maraming salamat po. Salamat po, Sir. So, you're no excuse. Huh? Pero, pag mayroon pang succeeding hearing, balik ka huh? ha. You're no excuse. Thank you.